months yun bago mawala yung similya para pa. Ang Sevilla kasi pag consistent naman yung pag-ano. Hindi kailangan natin ng isa yan, isang asawa. Oo, kinakailangan talaga. Kasi pag yun talagang kasi araw-araw ginababaan yan. Pag araw-araw yan nag-ano ng ano, sigurado may itlog. Ayan, marami-rami na akong ipapasok itlog. Kasi, ano yung itlog ko doon? Ilan lang yung itlog ko doon eh. Kasi nga nag-stop sila. Oo, ayun eh. Bibili na lang ako ng isa pang ibang itlog. May ano yan, Pangitlog po. 600 ang ano, isang tray. Ayan, hindi tayo isang tray. Pero pwede man pag-design yan. Ha? Pwede patisahan. Oo. Kasi bili ako ng isa para Kasi, patisahan. ano yan eh. Magpapasok tayo boy kasi ba idadagdag natin yun nandun. Kasi hindi siya artificial na ano, yung Oo. papigs lang. Hindi. Iba-ibang yung ano. Oo, meron. Pwede na kahit iba-iba. Sige. O sige, set na lang pero set para. Magkano yun? Pero yung ano, silky, ilan ba yung na-order ko? Ay, 900 ba? Te. 900 plus yung 2-4. Pagkatapos itong isang set pa. Magkano yung tandang ko nung dalawa? 800 na lang. 800. So, Bibigay ko na sa inyo, 2.8. no? 2.8. May tawad pa sa 2.8 yung isang set. Discounted na. Bibili, alam mo sa totoo lang, Ayun, yan eh. magiging suki din kita. Makakuha ako ng ibang... Magta-travel pa ako para makakuha ng ibang ano. Discounted tayo. Ano, Excited ako kasi yung, ang laki ng kulungan ko sa Balubad. Wala akong mailagay. Eh kasi maghihintay pa ako ng ilang buwan na maglilay yung Rhode Island ko. once na ano, ang ginawa ko kasi dati, kumuha muna ako ng ano, ng tryo. Tryo. Nag-observe ko kung paano, kasi first time eh. Ayoko na mabigla eh, di ba? Dalawa nga lang yung first time ko. So, nung ano, nag-additional ako, nakuha ko na yung ano nila eh. Nung secret. Oh, secret. Hanggang ayan. Naging ganyan na, ganyan karami. Ayan, meron pa dyan, ayan. Kumpitin mo nga yan kung magkano yung tatlong set. Ito daw A1. Ito, 2.8 sabi ni Sir. Di ba kasi muna para makadagdag ako ng itlog. Yung isa 900, yung isa 2.4. Ito. 2,400, 900 at 2,800. Sige, tumawag na tayo pag nabuo. Kano? 2.8, 9, at saka 2.4. Tapos isang egg. 6-1 po, 6-1. 6.1 na, Plus, pero... plus 600 po. Oh, this 6-7. Okay. 6-7. Sige, basta bibigyan namin din ng ano, para lang Discount. tayo. No? Oh, sige. Gusto ko rin ano eh, tumulong sa ano. Oo nga, magasarap din. Kasi marami oo. na sa akin na ano, nakuha. Kaya lang, sinasabi ko sa kanila, yan, bibigyan ko kayo ng ano, ng tryo. Pero pag nangitlog yan, humanap na uli kayo ng panibago. Yun nga, alam ko. Oo, kasi hindi na po pwede yun dahil hindi nalalaki ang ano, ang lahi. Kung gusto niyo talaga sabi ko, ano, may nabili nga sa akin ang Amerikano na. Bibigyan kita ng ano, ng parehong inahin. Kaya lang dito pwede. Ito, yung maging anak nito. Ito kayo, meron na ako sa bahay. Diba? May 35 ako doon. Meron na rin ako roster doon na 2 months old. Yung Yun, bibili ko na pwede mo naman. magsasalubong na sila. Pati ito, yun ang plano ko. Kaya nakalista. Para hindi ka rin malimang sa ano. Pag nagpa-incubate ka, di ba, nagpa-incubate ka ng Lunes. Yung isa, magpa-incubate ka Sabado. Sabado, oo. Yung makukunang pisa, Yun doon nga. Yun nga. Yun yung ano. Yun yung para instruction ko nga doon na yung, di ba, lunes ako bukas magpapasok kasi dalawang lunes na ako. Pero nung last time, Sabado, dalawang Sabado. Kaya nagkatagpo tayo ng isang araw. Nandun na iwan nga daw yung manok, yung chicken mo doon, magkatabi tayo. Oo. Ayun eh, sabi ko nga, ako naman eh, no, talagang ano, Naghanap talaga ako hindi dito. ayoko ng business na ano, yung ngayon lang. Gusto ko yung business na magtatagal. Kasi kung bibigyan kita ng Makikita mo kung magkapatid, pagdating ng ano, yung aking breeder na yan, ay ang gwapo. o sa Kasi pag yung ano, talagang lahat ng ano binibigay namin, pero ini-interval ko siya kahit yung water. papasya lang po pag naandyan ka. Iluso po ako. Pick up ano, yes. Bigla. Pero yung iba ko pong manok yung sa Balubad. Diba? Saan sa Balubad? Sa first.
Uppers. Ang ganda na yung tignan mo, tutuwa si Kog niyan. Marami pa ako dyan, ito. Ito is Bali, apat-apat, tapos tatlo, no? 1 and a half. Ay, ang ganda. Ang ganda. Ito, maganda ito. Meron siyang Rhode Island, oh. So, ganun na, mas malaki doon yung Rhode Island ko. Ano yung walang nakakaalawa naman yung walang ano? Oh, alam mo kung bakit nagkakargan? Yung parang kung sa tao binubuli nila. Talunan sila. Talunan sila. Pag yung ano, tinuto Eh, ka. pag ganyan kalalaki yan, ganyan, magkano? Eh, bibigay ko na rin lang sa'yo ng 250. Oo, pero yung ito lang, itong malalaki. Yung maliliit hindi. Oo, sige. Etong, Eh, yung pa lalaki. Eh, yung sa akin din malalaki na yun, di ba? Yung nandoon, yung ano, Ayan, oh, nandiyan. yun nandoon. Ikaw na pumili kung alin ang gusto mo para ano. Sige. Ito naman, ito pa. Ito is ano to, 2 and a half months na yan. So, ano half na to? Oo. Ba, hindi, 2 months pala. Okay. Ano naman yan na manok? Ito, Rhode Island din na nakakross ng ano, Ng ng Raja. Raja, oh. Then meron din siyang kasama ng ano. Yung maliliit po, ano na yan? Ano yan? Americana at saka silk. Yung Silky at saka Americana? Ayan. Yung ang Americana, yung brown. Ayan ito. Ito yung gray. Light gray. Mabibigyan niyo po ako niyan ngayon ng mag-asa, mga ilan? Alin? Yan, Americana. Americana. Oo naman. Kaya nga lang, ay sinasabi ko nga, huwag mo ko sisisihin. Bakit po? Eh kasi nga, hindi sila malalaki na mag-inbreed. Kasi magkakapatid na sila eh. Pangangitlogin ko lang muna. Ayun, pwede. Hanggang sa makahanap ako ng kanilang asawa. meron Eh, di lagyan mo na lang ako dyan. Babae lang lahat. Di ba? Hindi ko ano yung gender eh. Magiging ng gender. Ayun, yun, lalaki yun. Pula ng big. Yun, sigurado. Oo. Yung Ito pa. dapat, yung mga gray. Ang ano lang, iba presyo ng ng Americana. Yung nakano. Medyo mataas. Oh, gano'n. Oo. Alam mo Kaya lang, ang, wala tayong pang breed kung ganyan dito. Maghahanap pa tayo, no? Dapat, oo, meron akong pupuntahang isang breeder. Kukuha talaga ako ngayon ng ganito na lang. ng ganyan. Oh, i-breed mo ako ng kahit mga, pag nangingitlog na, doon ko na bibilin kahit wala siyang breeder. Mm. Diba? Hindi, ang ganito na lang. Kung kukuha ka niyan, hahanap din kasi ako ng Ng asawa. Oo, ng lalaki. Kung gusto mo, Oo. pwede Pwede kita. naman. Kahit isa lang. Para mas mabilis din ang pagpaparami. Ako na magpalaki para ma-condition ko. So, kung bibigyan mo ako niyan po, magkano yan? Ito, nasa 450. Ganyan. Oo. Pag ikaw ay nagtanong yan sa 7.5 ang trayo. 7.5 ang bigay ko ng trayo eh. Oo. Bigyan mo na lang ako ng babae dyan. Magkano sabi mo? 450. 450. 4 na lang para tatlo. Kung naman. Sige, ito. Yun nga eh, 5 ba? Magkano yung tatlong set na? Magkano yung tatlong set pati itlog? 27. Ah, 27. 6'7". 6'7". Ako i-plus mo yung tatlong babae. 450 daw. Maglista ka kasi para hindi pa alam mo naman ako, sakit ako kalimot. Plus, O mag-ano ka na? tatlo lang po. Tatlong babae. O tatlong, ako naman yung lalaki, saka na ako pipili yung lalaki. 8,050 po. Gusto mo dito na kita ibabawas ng silky? Saan? Ito. Sige. Malalaki na ba yan? Hindi malalaki yata ito na. Hindi, tingnan mo kung alin na mas malaki. Tingnan mo. Magkano yung price natin dito kaya? 900 yung apat na. Ilan yung lalaki? May lalaki siya? Alam mo, sa totoo lang, ang pag-gender, ang hihirapan ako pag ganyan eh. Hindi po, dali. Pero yun, lalaki. Lalaki yan. O sige, bigyan mo ko lalaking ganyan. Di, tatlong babae. Yung babae yun, sigurado. Ito babae, ito sigurado. Yan. Yan. O yan, sige, aray ko. Kasi, hindi, pumili ka rin. Kasi baka sa tingin. Sige, yung malaki yung nakita ko dito. Sige, turo mo. At yun ang huliin at Ayun, nandito. Ayun po, di ba? Yun, dalawa na yun. Nakita ko dito. ayun, gusto mo. Oh, yan. Ah, Oh, tapos yung dalawa pa. Pero ibibigyan mo na ako, bigyan mo ako doon ng tatlo na walang asawa.
Sa? Parang Doon sa apat kabila. pala yun, no? Apat ba? Sabi ko, mag-lista kayo, nakakalimutan. Anak, halika. Ilan? Gusto mo? Ayun, sine. Anong kinuha? Ang At ito po, 2-4 yung computation ko ng ilan yun? Chinese silky ilan? Ilang apat yun? Apat na Chinese silky. Hindi po ito Rhode Island na yung ano, yan yung Rhode Island kanina. Sabi ko isa yung asawa, Tatlong babae. tatlong babae. Isang room. Oo. Tapos tatlong Ten. na ano to dad? Red Island. Breeder na to? Ay ano to? Yung Hindi, malapit siyang mag-ano. Mga 1.5 months old na siya. Oo, yan. Okay, magkano So, to dad? bali compute namin parang 2-4. 2-4 yung Oo, apat. 1,950 plus 450, di ba? So, 650. So, Magkano dad yung room? Magkano yung room? 450 na lang ibinigay. 450 yung room, tapos magkano yung tatlong hen? o ano, bali 1,950 yung compute namin sa tatlo. So, Sa tatlo? 650, oo. Okay. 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 Tapos yung CLP na apat, 900. Okay. Tatlong babae, isang lalaki, yun nandun. Bigyan lang ng discount ha. Which is Magkano man? Sorry. 900 yung apat. 900. Okay. Oo. Okay. Tapos, Yung malalaking ano po, yung row, Yung ano? din nga ano, yung dalawang babae, isang lalaki. Yung laying na. isang lalaki daw. Tapos ano to? Isang lalaki. Okay. Isang tapos one na room. Tapos ilang ano? Dalawang hen. Magkano daw? 2.8 po yung 2.8 daw po. Daddy, 2.8 na yung nandito na tatlo. Ito, dito, 2.8. 2.8, Yung okay. dalawang ano, Dalawang inahin. dalawang inahin. Isang, Okay. pa rin ba ilong? Ay, doon sa ano. Ay, sa malayo. Doon sa Inumin ko ba? Dala? Ate ko naman inumin ko. Samahan nyo ang kuha ng aso. O, ilang set na yan, te? Tatlo, yung nandoon, sabi ko, apat, Ano kailangan mo cellphone? Diba Susi. sabi ko sa akin doon, magkano? Ayun, Dito, yung dito ano, tayo yung- dumaan kasi Ito, may Kaya lang, ito yung pinutin mo. 450. Pagbubukas. Ito Yung pagbukas, Amerikano. ito pagsara. Yung Amerikano at saka yung magkano? 450? Babalik ka na. Ang 450, tatlo na lang na 450. anak tatlong 450 Hindi parang ano, Saan daddy yan? 1,550. sa Amerikana. Amerikano. 450? Hindi ko mapahindihan si ma'am. eh. Sige, yun na lang muna kasi baka maubos yung mga reserva. O, tapos sete, isang tray ng manok. O, yun. Hindi ko alam ha kung makakaisang tray to. Tatlong, Amerikano. Tatlo. Tapos 450 each. Pero palagay ko makakaisang tray to. Dalawang araw lang to eh, yung itlog na yan. Natutuwa ako sa silky pag lumaki. Ang ganda-ganda ng silky. Buti na ano tumawag ka kanina, na sumagot ka kanina. Kasi kanina sa akin may ano pupunta rin bukas eh. Yung ninong ko nagsabi na Tapos daddy, magkano one tray na egg? 600. Yung binigyan na rin lang natin kay TTM. Nakakaya kay ma'am eh. Baka sa susunod marami ka na, pupunta ulit ako, bibili ako ng ano, yung ganon. Next week, kasi alis po kasi ako bukas, baka hindi ko maano. Pag bumalik ako next week, kukuha ko yung mga 2-3 weeks ganun. Yung nandoon, ano yon, week old. Oo. Nakita niyo yung nandoon? Oo. Yung week old yun. Kukuha ko lang last Monday. Oo. Bukas Monday 1. Kasi bukas ilan lang yung itlog ko. Parang 6 lang, no? Kasi hindi na nga tumigil na nga. Pero sa next Monday, maglalabas na kami ng ilang itlog yun? 15. 15 lang. Oh. Kahit pa paano, kausad-usad eh. Nakakatsaga lang. Ang ako dati kinokontrol ko na yung ano eh, pagpa-incubate. Ang lakas kasi sa patuka. Oo, talaga. Oo. Talagang ano eh, ito nga ano eh, pag yung ano, yung 14,000 a month. Bukod pa yung ano ha. Hindi ko pinakikiramdaman yung Bukod pa panggastos to. ko. Hindi nga eh, hindi ko na rin inaano. Oo. Sabi nga ni Mrs. Hindi ko pinakikiramdaman. Wala na uling ano, kaya yung pera. Kasi nung bumili kami ng ano, ilan lang yung alaga namin, mga 50 lang. 51. Tapos meron din ano si tatay niya, konti-konti lang naman yung
Texas niya, may napa-hatch siya ng Texas. Limang, yung na-hatch niya. Ay, hindi pa naubos yung isang sako natin, pang second week pa lang natin, no? Pang second week. Oh, Kaya pag yung yung isang sako namin. kung sabi ko nga, kung hindi ako ang nag-aalaga, baka magtaka ako kung bakit ako nag-aalaga. Kasi ang feeds na 35 kilos, dito dito, at saka yung nandoon, Iba-iba yan, no? ay isang patukayan, Integra 3. Ito, saka yung nandoon. Integra 3, alam mo, 35 kilos, 2.5 na O, sige. Talagyan natin 8,050. Okay, yan. Sige, 8,050. huli. Kasi yung sisi, wala, hindi naman magkakasya yung sisi doon, yung Americano naman magkakasya doon, sir. Yung parang cage na gano'n. Ilan ba yung Americano? 3 lang naman yun, di ba? Stop ko net. Tatlong 450.